Hello, hello. Hello. Ayan, ayan. Naayos din. Hello, hello, hello. Ayan, magandang hapon guys, magandang gabi. Maraming salamat po sa mga nag-aantay at pasensya na po. Ayan, pwede po kayo maglapag ng inyong mga bahay dyan. Medyo pasensya na, medyo mahina po ang ating internet ya. Mega shoutout po kay Gia Vivas, Break Channel, Tamsak Dan Host, maraming salamat po. Ila Bibit 08. Hi Kuya, present po. Maraming salamat Ila. Christina Lonin, maraming salamat sa pagpunta po. Super salamat Sir Ho sa support naman sa akin. Maraming salamat. Walang anuman po. Andito tayo sa trabaho. Medyo holiday ngayon. Kaya nakakapag-live tayo. Okay lang Ila. Ito. Nasa trabaho pa rin. Holiday kasi ngayon eh. Kitchen Equipment Expert, maraming salamat po. Pwede po kayo magbaba ng inyong mga bahay dyan na salamat po sa mga pumunta. Maraming salamat po. Pwede po magbaba po kayo. Wala pong problema. Sige po, ibaba nyo po ang inyong mga bahay dyan. Sige po, baba nyo lang po. Nakitang kita. Ayan na, kitchen equipment, meron na po kayong jacket. Magmahalan lang po tayo dyan at welcome po kayo dito sa channel ni Mother 65. Yan po ang aking may bahay. Andyan po rin siya. Baba po kayo ng bahay niyo, magbaba po, maglang po kayo yan, magipagkaibigan po kayo. Meron po tayong 5 person na 5 person 5 hours po. Meron po tayong free WH po na 5 person para sa 5 tao po sa mga hindi pa monetize. Sige po, magbabalan po kayo dyan ng bahay niya. Kitchen equipment.
May lista ko po kasi ipi-play ko po kayo yung mga hindi pa monetize. It's me, Mayen Lambert. Maraming salamat po, Ma'am Mayen Lambert, sa inyong pagpunta. Sen. Mamaya po magpi-play po ako ng 5 tao sa WH niyo po. Hello po, idol. Pwedeng makahabol. Okay, walang problema, idol. Pwede ka rin po San Miguel noon vlog. Pwede po, pwede po. Pwede po kayo magbaba ng inyong mga bahay dyan sa libre po, libre po. Pwede po kayo magbaba dyan. Pasensya na po at medyo simula pa lang tayo ayan po. May mga bahay. Ay, salamat, Gebiba, sa pakulay. Thank you. Ayan, mayroon tayong super chatter. Si Gia Bibas ang ating super chatter. Kukunin ko lang po yung link ng ating super chatter at lalapag natin. Salamat po. Sige po, pangkapi po muna ko yan. Walang problema. Maraming salamat sa pakulay niya. Maraming salamat. Tuloy pa rin yung play ko sa iyo. Walang problema yan. Ayan po, mayroon siya ditong 11 seconds. Sonia Ripel, maraming salamat po, ma'am, sa pagpakulay po. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa pagpakulay, ma'am. Sige po, maglapag po kayo ng inyong mga link dyan ng mga bahay. Kunin natin ang link ni ma'am. Please support po sa ating mga super chatter. Pakikita naman po. Naman po.
Yan po, paki-support naman po ng ating super chatter. Maraming salamat po. Like and share po, like and share, like and share po. Maraming salamat po. Like and share. Sige po, babalikan po kayo ni Gaby. Pas medyo busy lang po siya. Nasa trabaho po siya ngayon eh. Maraming salamat po sa 7 million na ating viewers. It's Mayen Lambert. Maraming salamat Ma'am Mayen sa pag-stay. Isang monetized channel po si Ma'am Mayen Lambert lamang po ang inyong dikitan. Ma'am Mayen, pakibaba mo nga yung link mo dyan. Isang monetized channel po siya na nasa Australia. Ang kanya pong LS ay sa umaga po, MWF yata yung kanyang LS, 9 to 11. Paki-promote nga Ma'am Mayen yung inyong LS dyan. Paki-support po yung ating super chatter Ma'am. Ayan po, si Ma'am Sonia at si Ma'am Gia Bibas. John Goals, shout out po. Maraming salamat. Ito, pwede ka na magbaba ng jacket mo. Huwag pong kalilimutan ng thumbs-up niyo. Sa thumbs-up lang po tayo. Maraming salamat po. Sige po, magbaba po kayo ng inyong mga jacket dyan. Magbaba po kayo ng inyong mga Ma'am Mayen, work ko po sa Australia. Ayan, sabi ni Mary Losa. Sige po, drop your link lang po. Drop your link lang po. Mother 65 vlog, salamat po. Yan ang aking may bahay. Magbaba ka rin ng link ng Mother 65. Ayan si Ma'am Mayen Lambert. Yung aking pong nilalapag yan po ay mga ating mga super chatter. Boss B Channel, maraming salamat po. Yan, may jacket ka na. Pwede ka maglapag ng bahay mo dyan. Drop your link, drop your link. Sige lang po. Welcome po, welcome. Sige lang po. Drop lang po kayo dyan. Magmahalan po tayo dyan. Sige lang po. Yung binababa ko pong link ay link po ng ating super chatter. Maraming salamat po sa ating mga nagpakulay. Sige lang po. Drop your link po lang po. Sige lang po. Sa susunod kasi pag-aaralan ko yung pag-StreamYard kasi hindi pa tayo marunong. Meron tayong harang kanina
lumabas siya eh. Kasi na medyo hindi pa tayo marunong dito sa paharang na to eh. Check po natin kung anong problema. Sige po, drop your link lang po, drop your link. Nagmaharap po tayo dyan. Gulang po tayo, tingnan natin kung bakit wala raw siyang ads. Sige po, drop your link lang po. Puntahan po natin yung ating mga super chatter pag na-monetize po kayo at dadalawin din po kayo nila. May ads po tayo. Meron daw sabi ni Ma'am Mayen. Thank you po Ma'am Mayen. Maraming salamat po. Yan po si Ma'am Mayen ay taga Australia at meron siyang live stream sa umaga 9 to 11 AM MWF lang po. At ang kanyang anak po ay nagla-live stream din ng TTHS yata. Hindi ko alam kung anong eksaktong oras niya. Sige po, drop your link lang po, drop your link. Ayan, nandiyan pa rin si Ma'am Sonia. Maraming salamat po Ma'am Sonia sa pagpapakulay ng aking bahay. Maraming salamat po. Ayan, nag-drop na po si Ma'am May ng kanyang bahay. Huwag nyo pong itutumba ang kanyang harang. Isang monetized channel po. Marami pong tao sa kanyang LA sa umaga. Salamat po Mother 65. Meron daw ads. Maraming salamat po. Good evening Mr. Boyon Yotens from Malaysia. Good evening, good evening. Welcome to my LAs. Welcome. Nusmas Anurab, thank you. Hello po Ma'am Daves, magandang hapon po. Ayan, gusto niyo po magbaba ng link dyan ma'am, pwede niyo pong ibaba. Ayan, moderator na po kayo, may kulay blue na po yung inyong pangalan. Ayan, Mother 65 to si Ma'am Daves. Boy on 10 sa magandang good afternoon po, good afternoon. First time po natin mag-LS, kaya medyo ganun tayo eh. Masasanay din. DJ Scorpion Music, magandang hapon po ang akin pong kasama sa trabaho. Baba po kayo ng link niyo dyan ma'am. Miriam Vlogs, thank you. Thank you sa pagpunta sa aking bahay. Ayan, may jacket ka na po. Pwede na po kayo magbaba ng bahay niyo. Sige po, drop your links lang po tayo. I don't know how to pronounce your name, Mr. Boyon Tens, but
Welcome to my live stream. Sir Lister Madriano, thank you for coming. Ayan, may jacket na po kayo. Drop your links, drop your links. What do you mean, boy? Thank you. Thank you. Thank you. Thank you also, Mr. Boy. Thank you. Kamsak host. Salamat. Thank you for your kamsak. Please support to our super chatter, Lia Pibas and Ma'am Sonia. Ma'am Sonia is from Europe. From Europe or from America? Drop your links lang po tayo. Sige po, magmahalan lang po tayo dyan. Thank you, Ma'am Mayen Lambert, sa pag-support, sa pagtambay po. Thank you. Ayan po si Mayen Lambert po, isang monetized channel. Huwag nyo pong itutumba yung kanyang harang. Salamat po, ma'am. Try nyo po drop ng link nyo. Drop your links lang po, drop your links. Magmahalan lang po tayo dyan. Go lang po tayo, go. Huwag po natin kalimutan yung thumbs up kayo 8 million, 9 million na viewers. Maraming salamat po. Drop your links lang po, drop your links. Maraming salamat po. Support our super chatter. Wala na, nag-jogging yung mga kasamahan ko rito, kaya nasa opisina tayo eh. Medyo holiday ngayon, pwede tayo mag-live stream tapos na ang ating trabaho. Drop your links, Mr. Boyotin from Malaysia. Drop your links. It's me, Mayen Lambert. Full package done. Maraming salamat po sa pagpunta sa bahay ni Madam Mayen. Babalikan po kayo niyan. Isa pong monetized channel niya at saka legit po yan. Meron din po siyang live stream sa umaga. MWF ang kanyang schedule. Drop your link po, drop your links. Dahil kakaunti lang naman po tayo rito, yung mga dyan, yung mga matitira siguro hanggang mamaya. Isang oras lang po tayo kasi ipi-play ko po yung mga matitira dyan. Kung makakaabot po tayo ng ilang oras, ipi-play ko po yung mga nandyan. Basta isang oras po tayo, yung mga nakalista na po kayong lahat.
Maraming salamat Gaby Bas, ang ating super chatter po. Maraming salamat po. Marcos Channel, maraming salamat sa pagpunta sa aking live stream. Maraming salamat. Ayan, may jacket ka na Marcos Channel. Pwede ka na mag-drop ng iyong bahay dyan. Drop your links lang po tayo. Sige lang po, magmahalang Marcos Channel. Salamat to sa huwag po kalilimutan ng thumbs up ni host. Thumbs up lang po. Sige, drop your links. Kakanin kayo, kanin. Go lang po tayo. Please support our super chatter po. Maraming salamat po. Mga isang linggo lang po, medyo masasanay rin tayo sa pag-live stream. Araw-arawin na po natin to. Ganitong oras po ang ating live stream tuwing 5:30 or 6 PM. After ng trabaho po. Sige po, drop your links. Scandalous Day book. Thumbs up down po. Maraming salamat Scandalous Day. Salamat po sa pagpunta. Ayan, may jacket ka na po. Automatic po, may jacket na po kayo. Pwede na po kayo mag-drop ng inyong bahay. Maraming salamat po. Ayan po si Boy Units ng Malaysia. Paki-suportahan naman po ang ating kaibigang foreigner. From Malaysia. Drop your links po, Sige lang po. Ayan, Alagad ni Marikit. Maraming salamat po, Alagad ni Marikit. Maraming salamat po. Ayan, may jacket ka na po. Pwede na po kayo maglapag ng inyong mga jacket dyan, inyong mga links dyan. Maraming salamat po. Please support our super chatter po. Ayan po, yung binababa po ni host sa pag-supportan lang po. Ayan po ang ating monetized channel, Mayen Lambert po. Nagbaba ng link, paki-support na lang po. Walang harang sa akin, Sir Joel. Meron daw po Ma'am Gia Bibas, meron daw pong harang eh. Hayaan mo lang kung walang harang eh. Okay lang po 'yun kung walang harang, okay lang po kung walang harang sa inyo. Ayan po ang ating super chatter, Gaby Bibas. Andiyan po yung kanyang link, binababa ko po. At saka si Ma'am Sonia po. Maraming salamat po. Okay lang po yan kahit walang ads sa inyo. Craig sa channel. Craig channel, yan po ang aking kasamaan din sa trabaho sa Craig channel. Craig, magbaba ka ng iyong link dyan. Magbaba ka ng iyong bahay.
Ayan, dikitan mo yung ating super chatter, si Ma'am Gia Bibats at saka si Ma'am Sonia, para pag na-monetize ka, pag baka maligaw siya sa'yo, alam mo na. Prepare lang po muna ako dinner dito muna to. Huwag nyo na po babaling ko, okay na, okay. Okay, hindi, okay lang Ma'am Gia Bibas, okay lang, okay lang. Ayan po, support our super chatter po, support our super chatter, maraming salamat po. Check po natin kung mayroong harang. Thank you, maraming salamat. Gia Bibas, maraming salamat sa support. Yan, may harang po, may harang tayo. Ito, medyo mahaba yung harang ko eh. Sige lang po, drop your links lang po. 10 million na viewers po, maraming salamat. 10 milyong manonood po, maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat Ma'am Gia Bibas, maraming salamat sa support, maraming salamat. Preg, mababa ka ng channel mo dyan, Preg. Baba mo yung iyong bahay. Drop your links lang po tayo. Sige po. Sige po, drop your links lang po tayo, drop your links. Ayan, nagbaba na ng kanyang link si Ma'am Daves, ang aking kasama sa trabaho. Supportan po natin na DJ Scope and Music. Please support po, maraming salamat po. Bagong YouTuber yan po, DJ sa Scope and Music po. Maraming salamat po. Please support. Very legit po yan. At saka yung aming kasamang isa pa si Preg Channel. Mayen Lambert nagbaba po ng kanyang bahay. It's Mayen Lambert from Australia, isang monetized channel. Huwag nyo pong itutumba yung kanyang harang pag pumunta po kayo sa kanyang bahay. Maraming salamat po. Alagad ni Marikit nagbabalo ng bahay. Ayan po si Boy Unit ng Malaysia. Mother 65 Vlog, ang aking may bahay. Nagbababa po ng link. Sige po, drop your links po. Magmahalan lang po tayo dyan. Go lang po tayo, go nang go. Maraming salamat po kay Diane's Journal sa paglaro ng aking mga video. Diane's Journal, ang anak po ni Mami Mayen Lambert. Ayan, piniplay po niya yung aking mga video. Thank you po, thank you sa mag-ina po. Mayen Lambert and Diane's Journal. Thank you. Parehas po silang YouTuber. Roniel, maraming salamat po. Ayan, may jacket ka na, Roniel.
Berna, maraming salamat. Ayan, drop your links po, drop your links lang po tayo. May mga jacket na po kayo. Pwede po kayong magbaba ng inyong mga bahay dyan. Sige lang po. Please support also po my YouTube, my super chatter. Pasensya na po, hindi pa tayo sanay mag live stream. Sige po, drop your links lang po. Thumbs up ho sa Freak Channel. Indikit mo na yung Freak kay Ma'am Debs. Andyan siya. Nagbababa ng link. Drop your links lang po, drop your links. Go lang po. Isang oras lang po tayo sorry po. Ayan po yung ating kasama sa trabaho. Drop your links lang po. Wala pong tao rito. Ako lang nag-jogging po sila. Mother 65. Ayan si DJ Scope and Music. Ayan ang aking may bahay, nagwawa rin ng kanyang link, kanyang link. Isang YouTuber din po. MM Saver, maraming salamat po. Ang dami mong One Freaks, ang dami mong Ninja Freaks. Akala ko kanino eh. Legit ba yung Freaks lahat? Sige po, drop your links lang po, drop your links. 17 million, maraming salamat po. Mega shoutout po sa inyong lahat. Sige po, drop your links lang po tayo. Everyday po tayo mag-i-release, magla-live stream. Drop your links lang po tayo. Sige po. Support din po natin ang ating mga super chatter. Ayan po, yung binababa po ni host. Pwede nyo po silang tikitan. Mga legit po sila, super chatter po sila. Kapag po kayo na monetize, makakatulong po sila sa inyo. Ayan. Ship My Love Vlog, maraming salamat po. May jacket na po kayo. Drop your links po. Hello po, Tamsak at Dikit with Kalimbang. Maraming salamat po. Merilio Channel, maraming salamat. With Kalimbang Freak Channel. Sige po, drop your links po, drop your links. Go lang po, go. 15 millions. Maraming salamat po sa 15 mga manunood sa aking channel. Maraming salamat po. Hello everyone, shoutout. Tingitan tayo, balikan ko. Sige po, magbaba po kayo ng inyong link, Ship Channel, Ship Manila Vlogs. Maraming salamat po. Magbaba po kayo ng inyong bahay po riyan para mapuntahan po nila. Ayan po. Sige po, drop your links lang po, drop your links. Maraming salamat po.
Please support po sa ating dalawang super chatter, kay Ma'am Gia at saka kay Ma'am Sonia. Ayan po, mga super legit po sila. Babalikan po kayo niyan. Basta magbakas lang po tayo ng tama. Ship Manila Vlog, maraming salamat po. Magbaba po kayo ng jacket nyo dyan. Ay, ng iyong link dyan. Hindi pa tayo sanay mag live stream kasi, kaya nagkakamali. Sorry naman po. Ayan po, nagbaba na sila ng bahay. Sige po, magdikitan po tayo dyan. Ayan po si Boy Yotens, isa pong Malaysian po. Isa pong Malaysian yan. Thank you for coming, Mr. Boy Yotens. Maraming salamat. At thank you for coming on my channel. Welcome. Your female or male, Mr. or Miss? DJ's Coffee and Music, thank you for dropping your links. Thank you. Ayan, medyo nag-iikot po, medyo loading po tayo. Parang gusto na tayong paayawin kasi naglo-loading na si internet. Mother 65 Vlog, done na po, sabi ni Berna. Babalikan po kayo niya ng aking may bahay. Drop your links po, drop your links lang po. Please support our super chatter at saka si DJ's Coffee Music. Please support po, very legit po yan at babalikan po kayo niyan. Drop your links lang po tayo. Go lang po. Parang hindi gumagalaw yung ating oras sa ating monitor. Yan, nag-isang oras na rin po tayo. Nagdagan pa natin ng kaunti para sigurado tayo doon. Sige lang po, drop your links lang po. Ma'am Shian Channel, tamsak down. Maraming salamat po, Ma'am Shian Channel, ang sister ni Freak Channel. Sister, ayan ang magkapatid po at mega shout out. Salamat Ma'am Shian Channel. Andyan din po si Mother 65, ang aking may bahay. Hello Ma'am Shian Channel, sabi ni Freak Channel. Parang hindi magkapit bahay yung dalawa. Ma'am Shian Channel. Ayan, nagbatian na po yung magkapatid. Drop your links po, drop your links. Like and page, maraming salamat po. Ayan, may jacket ka na po. Pwede ka na mag-drop ng inyong link dyan. Sige po, drop your links po. Magbalikan po tayo dyan. Chow TV, tamsak dan, Sir Host, Freak Channel. Natagalan, nilaro muna ang harang. Maraming salamat. Chow Channel, Chow TV, maraming salamat po. Ayan. Sige, James Studio, hello host. Hello James Studio, maraming salamat po sa pagpunta o pagdakay dito sa aking channel. Maraming salamat po. Ayan.
May mga jacket na po kayo. Drop your link lang po, drop your link. Ayan, naglilista po ako para may-play ko po kayo. Dahil kakaunti lang naman. BJ Scope Music Newbie po. Nalulunod ako. Nandiyan pa rin po si Mayen Lambert, isang monetized channel. Maraming salamat po ma'am sa pagtambay po. Maraming salamat po. Wala pong Mayen Lambert po, isang monetized channel na nasa Australia ngayon. Roniel, it's me, Mayen Lambert Dan. Tuyo, pabalik na lang po. Babalikan po kayo niyan, isang monetized channel po yan, si Ma'am Mayen Lambert po, nasa Australia. Mayroon din po siyang live stream sa umaga, Lunes, Miyerkules at saka Friday, Biyernes po. Isa pong monetized channel, Mayen Lambert. Ayan, please support po our super chatter, Gia Bibas and Sonia, Ma'am Sonia. Hindi ko mabasa kung anong basa sa apelyido niya. Pero nagla-live stream din po yan si Ma'am Sonia po. Puntaan nyo na lang po. Pag kayo po dumikit sa mga yan, kakalimbang nyo po yung mga nagla-live stream. At saka si Ma'am Shian channel po, isa po rin po siyang live streamer o nagla-live stream din po siya. At saka si Page channel po. Drop your links po, drop your links. Maraming salamat, Ma'am Shian channel, sa paglaro ng aking harang. Maraming salamat po. Ship Manila Vlog, Dan na po Sonia. Sige po, babalikan po kayo niyan ni Ma'am Sonia po, yung ating super chatter po. Babalikan po kayo niyan, basta magbakas lang po tayo ng tama at makita po nila yung mga bakas. Nagla-live stream din po yan si Ma'am Sonia, ang ating super chatter po. Kaya kailangan kalimbangin nyo po yung kanilang mga bill para ma-notify po kayo. Ayan po si Mary Rose po, maraming salamat. Mary Rose, maraming salamat po. Hanggang ngayon nandiyan ka pa rin sa simula, kanina ka pa. Maraming salamat. Titingnan ko po kung mamaya. Nakakatuyo na lalamunan eh.
Medyo delay po ang ating internet kaya ganyan. Pang 294 mo po ako. Done to you. Maraming salamat po. Sige, drop your links lang po, drop your links. Sige po, magmahalan po tayo dyan. Medyo natuyo yung lamunan ko eh. Mahirap pala mag livestream mamayin ano. Maraming salamat po mamayin sa pagtambay. Nanunuyo yung aking lalamunan eh. Drop your links po, drop your links. Maraming salamat po. Meron pa pong mag-i-release sa pagkatapos nito, mga 10 minuto na po. Kung mayroon po mag-i-release pasabi po para mailapag natin dito yung inyong link. DJ Scope Music, pasukli din. Pasukli din. Sino po yung magsusukli? Yung mga dumikit daw po kay DJ Scope Music po. Yung mga dinikitan daw po ni DJ Scope Music, pasukli din daw po, sabi ni ma'am. Maraming salamat po sa 15 million na nandiyan po sa loob. 35 thumbs up po. Maraming salamat po. Parang 216 mo po ako, DJ is Coffee and Music. Aba? 216. Parang binawasan yung banana. Yun, may harang na. Maraming salamat Gaby sa pagbalik. Maraming salamat po. Maraming salamat sa paharang. Mag-sponsor ako sa iyo 100 na ano breaks 100 hours. Ayan po, mayroon daw pong LS ang kapatid ni mag break, sabihin mo sa ate mo magkuha na siya mag-ayos na siya para pagkatapos ko siya naman susunod. Susunod na lang Prex yung sponsor mo. Pagkatapos pala nito, susunod sa akin si Ma'am Shian Channel. Ma'am Shian Channel po ang mag-live daw. Medyo masakit na yung akin lalamunan, ni bago yata eh. Reking page na nabalikan na po. Salamat. Ayan si Ma'am Shian Channel po, magla-live stream po siya pagkatapos. Kung meron din po siya mga pa-WH doon sa kanyang live stream. May mga palaro po. At saka nagpapaangat din po sila ron. Siya po ang susunod sa akin na magla-live. 7 o'clock daw po siya. Mag-set up ka na Ma'am Shian Channel para pagkatapos ko i-drop mo yung i-drop natin yung link yan para makalipat sila ro sa iyo. Ayan po, sa mga hindi pa po monetize at saka maliliit pa ninyong mga banana,
Pwede po kayo pumunta doon kay Ma'am Shian Channel. Sa mga pumunta po, maraming salamat po sa inyong lahat. At automatic po, meron po kayong 5 hours WH. Ayan po si DJ Scope and Music po, isang baguhang YouTuber din po yan. Maliit pa yung kanyang bahay. Wala pa po sa 1/4. Hindi pa po siya nakakaabot ng 1/4 po. 200 plus pa lang po ang kanyang banana. Ebon Jorn Vlog, maraming salamat po. Tamsak dan host, maraming salamat po. Ayan, jakita na kita, idol. Maraming salamat sa pagtamsak at sa pagpasok. Pwede ka pong magbaba ng link mo dyan. Unlimited po ang babaan. Sige po, drop your links lang po, drop your links. Drop your links po, drop your links po. Maraming salamat po. Sige po, yung mga hindi pa po kadikita ni Ebon John pa yun, John Vlog, ayan po, nagbabasa ng kanyang bahay, ng kanyang link. Pwede nyo na po siyang puntahan. Pagkatapos po nito, magla-live po si Ma'am Shian Channel. Mayroon din po siya doon mga pa-WH. Derek Clips, magandang hapon po, magandang gabi sa iyo. Welcome po sa aking live stream. Ayan po, mayroon ka na pong bahay. Ay, mayroon ka na pong jacket. Mayroon ka na pong jacket. Pwede ka na pong magbaba ng iyong mga bahay dyan. DJ Scope Music, Ibon John, Vlog, Dan po, maraming salamat po. Andiyan pa po si Ma'am Sonia po, ang ating super chatter. Maraming salamat po, Ma'am, sa pag-stay. Maraming salamat po. Ayan, puntahan po natin ang ating super chatter po. Thank you, Ma'am Sonia, sa pag-support. Maraming salamat po. Mayroon din po yan na live stream si Ma'am Sonia. Ma'am Sonia, paki-promote nga po yung live stream niyo kung anong oras yun. Nakakalimutan ko na eh. Ayan si Ma'am Sonia po, ang ating super chatter. Maraming salamat, Gabiba sa paharang-harang. Maraming salamat. Ayan, nandiyan pa rin po ang aking may bahay, Mada 65 Vlogs. DJ Scope Music, kain na po tayo, huwag pagutom. Sige po, at medyo diet po tayo. Busy po sila sa panonood doon sa kabila eh.
Ayan si Ma'am Shian Sige Vivas, ang ating super chatter. Ayan, DJs, maraming salamat sa lahat. Ayan, maraming salamat po. DJs Coffee Music, maraming salamat po. Karang ulit, Ma'am Shian Channel. Ayan, ang aking may bahay, Ma'am Shian, si Mother 65 Vlog. Sige lang po, drop your links po, drop your links. Ayan, please support po sa ating mga super chatter. Ayan po, binababa ni host po yung kanilang mga bahay, yung kanilang mga link. Puntahan nyo po, very legit po yung mga yan. Pareho pong nasa malalayong lugar. Si Gia Vipas at saka si Ma'am Sonia po, maraming salamat po. Ma'am Sonia, Malaysian po yan, si Mr. Boy Otens, and I don't know how to pronounce the name now. Malaysian po siya, ma'am. Isang kaibigang, one friend from Malaysia. Sandali lang po, may kumakatok. Drop your links lang po tayo. Maraming salamat po. Please connect po sa ating mga super chatter po. Maraming salamat po. Please connect lang po tayo. Drop your links lang po tayo. Drop your links po. Ma'am Shian, mag-prepare ka na, set up ka na ng iyong mga gamit kasi mag-i-end na po tayo. Bukas na lang ulit, medyo masakit yung aking lalamunan sa kaka-ngaw-ngaw dito. Hindi pa tayo sanay mag-live stream eh. Mayen Lambert, maraming salamat po sa pagpunta. Mayen Lambert is a monetized channel from Australia. Please support po, maraming salamat po. And sa ating dalawang super chatter, maraming salamat po. Gia Vivas from Hong Kong and Sonia Lipi from Europe po, maraming salamat. Sa mga pumunta po, maraming salamat po. Drop your links po, drop your links. Hindi pa po pwede po kayo lumipat doon kay Ma'am Shi Channel. Ayan po, nakahanda na po yung live stream ni Ma'am Shi Channel. Alas 7 po siya kasi alas 7 po ang live stream niya. 14 minutes na lang po, 14 minutes. Sa mga dumikit po sa akin, babalikan ko po kayo after ng aking live stream. Maraming salamat po.
Kung gusto nyo pong lumipat kay Ma'am si Channel, marami pong tao din doon at saka nagpapaangat po sila. Nagpapaangat po siya. Sige po, drop your links po, drop your links po. Please support our super chatter po. Please support po dalawang super chatter from Hong Kong and from Europe po. Thank you, Ma'am Mayen. See you tomorrow sa yung live stream. Ano araw ba ngayon? No, it's Wednesday. Ma'am Sonia, thank you po, Ma'am Sonia. Sige po, drop your links lang po, drop your links po. You're welcome, boys. You're welcome, boy. Welcome. Thank you for coming. I'm already 1 hour and 17 minutes. I will be end soon. Thanks po sa mga bumalik. Balik tulog po ako ulit. Haha. Drop your links, drop your links. Maraming salamat po sa mga pumunta, lalo na sa ating mga super chatter. Ma'am Sonia po, maraming salamat. Kay Ma'am Gabby Bas, maraming salamat din po. Opo, medyo hindi pa tayo sanay, baka masubrahan yung ating lalamunan eh. Mag-in tayo mamaya, siguro mga 5 to 10 minutes more. May naantay lang po, pero mag-i-end na rin po tayo mamaya. Drop your links lang po tayo, drop your links sa 13 million viewers. Maraming salamat po sa 37 thumbs up. Thank you very much po. Thanks po sa lahat ng support sa live stream ni JL. Maraming salamat na Gary Bass sa support. Maraming salamat po. Welcome po sa aking pinakang matagal na live stream.
Okay po, Gia Bibas, maraming salamat po. Hanggang sa Mamonica po, maraming salamat po. Everyday na po ako magla-live stream para medyo masanay. At doon po sa mga pumunta, meron po kayong mga WH sa akin. Hindi ko na po kayo isa-isahin kasi halos lahat naman kayo mapiplay. Nakalista na po kayo lahat. Magpi-PM na lang po ako sa inyo mga video. Ayan, baka meron pa ako kung hindi nalilista dyan. Huwag muna kayo aalis. Thank you po kaya DJ Scope and Music, maraming salamat. Ma'am Sonia, maraming salamat po. PM po kita mamaya, ma'am. Naglilista lang po ako. Huwag muna po kayo alis. Drop your links po. Baka meron pa hindi nakikita. Sa susunod po mayroon tayo sponsor, 100 hours yata yung sponsor niya. 100 hours sabi niya. Hindi ko alam 100 pesos o 100 hours, hindi nag-confirm. Ashit TV, good afternoon. Ashit TV 11, maraming salamat. Thank you. Are you Filipino or foreigner? You have a moderator jacket already, Mr. Yaasi. Mr. Yaasi, you are a legit or a Pinoy? Okay, thank you. Kala ko hapon kayo eh. Pwede ka po maglababa ng iyong link dyan, Mr. Yas TV. Thank you. Thank you. Salamat sa pag-drop by. MM Sewer, maraming salamat po. Hindi pa pala kita nailista. Buti nag-comment kayo. Drop your link po. Ayan, Yasi TV 11. Sabi ni Emil Server, dikit dan po. Saka si Apon Jorn.
magastos pala sa tubig pag nagla-live stream eh. Kailangan mo ng maraming tubig para hindi matuyo yung yung lalamunan. Maraming salamat po sa mga nandiyan pa. Maraming salamat po. Ayan. Lipat po tayo dyan sa mga gusto pong madagdagan yung mga banana at saka WH po. Nagbibigay po sila ng nagpapaangat po sila. Ayan, lipat po tayo dyan sa binababa ni Os na Batang Hamog TV. Boss, paangat po. Wow, sayang boss, mag-end na tayo and 5 minutes na lang po. Pero sa susunod boss, punta ka Batang Hamog. May jacket ka na po, pwede ka mag-drop ng yung link. Sige, titingnan ko yung WH mo, Batang Hamog. WH tayo. Batang Hamog TV. Magpapa WH na lang ako sa iyo, Batang Hamog. Tingnan natin kung ilang oras yung iyong WH eh. Ayan po, lipat na po tayo dyan sa binababa news na link. Thank you, Ma'am Sonia. Mamaya PM po kita, Ma'am Sonia. PPM po ako sa inyo. Piplay ko rin po kayo, Ma'am Sonia, para sa iyong WH, Ma'am Sonia. Thank you, Ma'am Sonia, sa iyong paharang o palipad o pakulay. Ayan, lipat po kayo kay Ma'am Shian channel, sa kapatid ng aking kaibigan si Frig channel. Lipat po kayo, lipat po kayo dyan. Lipat po. Sa mga gusto pong mangisda, magpalaki ng inyong mga banana at saka WH po. Yashi TV, lipat kayo dito kay Ma'am Shian, dito sa aking binababang bahay o kaya link. Ayan. Lipat po tayo doon, lipat at mag-i-end na po ako. Masakit po yung aking lalamunan eh. Medyo na-delay lang po kasi yung ating live stream ngayon kasi medyo nagloko yung ating internet. Mahina kasi. Yan, lipat na po tayo, lipat na. Salamat po sa lahat. Salamat po. God bless po. Maraming salamat po sa ating super chatter. Ma'am Sonia from Europe. Maraming salamat po, ma'am. Thank you. And Ma'am Gia Bibas from Hong Kong. Maher always. Hello po, Pasi. Are you a Filipino, Mr. Maher? Or are you from Malaysia also? Thank you mga kaibigan. Maraming salamat po. Lipat po kayo dito sa binababa news na channel na link. Salamat po, mag-end na po ako. Ayan, naka-live na po si Ma'am Shi channel. Lipat na po kayo doon.
Lipat na po, lipat na, lipat na. Mag-end na po ako. Maraming salamat po. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. See you tomorrow. See you tomorrow po. Maraming salamat po. Ayan po, lipat na po kayo dyan. Ayan na po. Ayan po, nagpapaangat po siya ron. Nagpapaangat at nagpapa-WH din po siya. May sponsor po sila ng WH. Sa mga gusto po ng WH at saka banana po, lipat po kayo doon kay Ma'am Shi Channel po. Maraming salamat po. Ayan po. Thank you. Bye-bye. Thank you, thank you, thank you. Magandang gabi sa Pilipinas, magandang umaga sa US at saka magandang hapon sa Europe. Magandang gabi sa Hong Kong. Bye-bye po. Salamat.